Tattooing for me is rooted in history, is rooted in who you are as a Filipino. Recognizing who you are, that part of you na history. Parang kinalimutan natin yung history na nandun, na integrated sa kulay ng balat natin. Tattooing in traditional form, dyan ako nakakapit. Tattoos tell stories, often symbolizing a person's history and passions. Since pre-colonial times, tattooing has been widespread among indigenous peoples across the Philippines. More than decoration, tattoos signified social status, lineage, and accomplishments. Today, traditional tattooing is in decline, but some indigenous communities preserve it as artistic expression, a connection to ancestral roots, and a means of reclaiming cultural identity. In Idana Village, Barangay Kibungkog, San Fernando, Bukidnon, we meet Piper Abbas, a Philippine tattoo researcher. He explains that every tribe in Bukidnon holds an opening ritual before tattooing. This begins with a prayer to honor ancestors, seek protection for the community, and ensure visitors' safety. It also invites ancestral wisdom from the elders. Anong community pupuntahan natin? Kibungkog. Oh, ano meron Ito dito? yung Kibungkog, ancestral domain ng Tiguanon. Tiguanon people. So this is the Idana village at ang may-ari ng lupa is sila talaga, yung mga ancestors nila. Sila yung mga palagi narito sa Idana village. Sila ang nagmi-maintain. Amin kumanika, waro, bunga, waro mamaon. Lamang ko'y bunga. Daisok mamaon. Doon mamon. May pa nagdala deko. Nako, dala. Nakadala. Manika ba tayo? Manika. Witong ko data sa akin. Huwag ka. Kuan isa. Clip ka lang. Tulay nito si ito Idana Village. Ako Pinoy og urukan dan sa ito Idana Village. Sa ito barangay Kibungkog. Nagpasalamat ko di mo masimo bisita. Putot sa ino kapunon mo alas 6 bados sa ita. Pulap. Na magbabayo bantay ka kung to sa harap nito kay to sa mabisita nay no kay ko kag panangin no taas ka pinabuidan kasi karasabo ka kanami no ang ampo ko no og ingat yun sa Idana no kultura antud to mo kabataan mo dumusunod no ko Pinoy no og padayon ka kultura no Idana Village. Pakpako na. Pakpako.
The Manobo Tiguahanon people are deeply musical. After the ritual, they sang a prayer to welcome our team in their sacred ancestral land. The community danced as the men played the kuglong and the women the saluray. Nakadi si Abunjo Indagnay, Dato Malipayon, upo kahit barangay Kibungkog, San Fernando Bukidnon, no, kakamunisit idana, si Nilo Gabaw, Nurita Gabaw, igkataw kayo ang dinrisyon to sa ini. Doon pagkakawibuyakan na isikan, hantod dito, ikarangop, ikataw kayo. Si Dato, Malogdang, Dading Gabaw, Malogdang. No. Sa ini, si, nakay ko. No. Kodi ay si Rosalina Salagay. Na sa ini, minahal ko na asawa, I love you sa ini. Diday Indagnay. Na sa apo na sa ini. Na sa ini, ataway ko, agaw ko sa ini. Ngara. Pahira ko si Elsa Indagnay. No. No, sa ini manon, ayo ko sa ini. No. Ngaranin. Iya ko rog makakaniyo si Juliana Binaud. Binaod. No, sa ini. Kodi si Kustin na palusan, manguglungay ito idana. No, kodi si Yumar Tarte. Indagnay. Tarte. Kodi no Dato Tartik. Na sa ini. Nakay ko, ngaran no. Dejeng niya ang gawa. No, sa ini. Kodi duguman si Aika Indagnay Gabaw. No. Deragma si Ilma Palusan. Anak ko sa ini, anak ko. Si Kodi si Fernan Indagnay, dancer kahit idana. Mababyon, Kamanubo. No, may manawon, may gugmaon. Hoy, kung gusto na agmukot-mukot ka Tiguanon, malipayon pirme. Kung agmukot-mukot, so kanon ka opiesikan, matumpis. Sika ka namin batasan, Tamanubo. Isa ang tao mo agis balay, muing mga itubig, pasabot, Gutom. gutom. Ang batasan sa unang mga katigulangan, ay sa mulakaw, kay nung agsadalya, ay mulakaw ang tao, makakaw. Bisag tubig lagi pangayo. No, hagdi. Hiyay magbabayo, o daklok ginawat amitan magbabayo sa init. Kalibutan, impalog sa din kabugtong nanak din na si Jesu Kristo kahito. Kalibutan, aw kanaki og kailaw nagsayaw tabang kakawan sa amay na magbabayo kag buligi. Yo kanami. Kay ko kag panalangin sa mabisitan tudto kang turan magbabahayo. Amin da. The community generously performed for us, filling the air with melody and movement. They proudly showcased Bangkakawan, a fishing ritual and log dance from the Tiguahanon Manobo. A carved log, shaped like a palungan, snake, is tapped to create rhythms that stun fish, making them easier to catch.
A new day begins, allowing us to connect with the community, learn their tattooing traditions, and understand how they forge identity through this ancient practice. So, ito yung salumayag na tinatawag namin. Ito yung gagawing ink. So, bolitik or ink. Hindi pwedeng wala ito pag nagtatato. So, ito talaga yung main na sangkap. Kasi yung meaning ng tattoo, hindi lang sa symbol. Ito, parang nagdadagdag siya ng meaning, ng katangian, kung anong ibig sabihin. Galing po saan po? Tinatawag na salumayag o almasiga. Ito lang siya, ipaapuyin lang natin tapos kinokolekta yung suit, kukolektahin natin. Yung maitim hanggang maitim na siya. Butang ko ni kayo, baka mainit mamaya. Bahagi siya sa kung tinatawag na palina. So, kung magpapalina, mula pa yan na practice mula pa sa mga pre-colonial times, ancient times. Ginagamit pa rin dito. Malaki pa rin yung kahulugan dito. So, medyo mahirap na kasi yung punong kahoy na nakukunan yan, nasa loob pa ng gubat. So, may kalayuan. Meron din mga anuos dito tsaka dyan, pero hindi yan pwede gagamitin kasi hindi salumayag yung source ng ink. So, wala siyang kahulugan, wala siyang dati, yan yung ginagamit na torch. Pag madilim, yan yung nagbibigay ng ilaw kung sa baga. Wala pang kuryente noon. So, yan talaga yung importante. So, isa sa mga paniniwala is yung tattoo silbing maging symbol o parang designation kung based on the design, the tattoo itself, kung saan ka galing, so para makilala ka, parang ilaw siya, ganon. So, symbolically, parang nag-intertwine ang element tsaka the purpose of the tattoo. Yan yung tinatawag na sulo tagimukod, which is ilaw sa kaluluwa ng kaluluwa. Pwedeng dalhin natin to pero ito na lang yung gagawin natin. So long before the Spaniards arrived, the Philippines has been practicing tattooing. So when they came, when the Spanish arrived, nakita nila na yung mga natives sa Pilipinas puno ng tattoo. Kaya tinawag nila yung bansa natin Islas de los Pintados. So the island of the painted ones kasi puro tattoo yung nakita nila. Maraming mga meanings that is specific to the community or specific to the ethnic groups, but the general idea of tattooing siguro is a mark of identity. Kasi makilala mo kung saan siya galing based sa tattoo na nasa katawan niya. As time goes by, as the Spanish colonial rule took over the Philippines, slowly changing the dynamics of our culture as a people. Unti-unti nang nawala yung katutubong practices. Titingnan natin yung mga nasa syudad, yung origins nila katutubo din eh. So parang tinataboy na nila yung history nila tapos ini-embrace na nila yung colonial identity nila. Kung titingnan mo nga yung school system natin sa history, siguro may 3 to 5 pages lang bago wala pa yung Kastila, the Tabun Cave and the Burial Caves, and then Magellan Cave, and eto na yung history natin. Eto na yung sayo, yung identity mo. So, parang nawala na talaga yung kultura na galing pa sa ninuno.
Si Jovian, siya mo'y bata ni Dato Malipayon. So si Inay Norita, isa sa mga naging nanay ko na rin sa ilang taon nang lumipas. Yan na yung ano. So hindi na natin naabutan kasi namatay na siya nung last month. Yan si Inay Norita. Yan si Inay Norita. So nung nawala na si Inay Norita, siya naman yung na susunod. Siya yung binigyan ng gopos ng hindi kay Inay Norita, sa ibang tiyahin. Oo, ibang tiyahin. Sa ibang tiyahin niya. So dito sa komunidad nila, siya na yung sumusunod kung may magpapatato, siya yung ano dito sa kanila. Magbabayo sa Tigwanon, magbabayo pwede kang panalangin sa mo bisita na yan to sa kahit ano yan yes kahit So, ako po pala si Jovian Imindagnay from Tiguhanon Tribe, nanggaling po sa isang sulok ng bundok na makikita nyo talaga na nice place talaga. Proud ko po talaga na nice place ang aming lugar. Isang tribong Tiguhanon means Tigwa is malapit kami sa Tigwa River. Ito ang pangotob na knife. Ang tawag dito is gopos sa amin. Ito talaga, 13 years old pa siya. Hanggang ngayon, na-excess pa din. Pinasa niya sa akin. Nalulun ako sa meaning, kung ano yung story. Parang doon ako nakafocus. Ba't ganito? Ba't bundok? So nung nakita ko na may kaugnayan pala yung mga symbolism sa chanting, then na-connect ko na, story pala to. Isa pala itong parang memory of our past. Then, nung na-realize ko na history pala to, yung hindi nakasulat sa libro, and then it became, kailangan itong ma-preserve. Kasi, kung mawala na yung tattoo, mawala na rin yung story behind it, mawala na ang history natin bago dumating yung mga Kastila. Incision ang method. So, gopos ang atong gamiton. Parang sa kultura talaga yung pinagsimulan ko. Sa salita, nagsimula sa salita, tapos dahan-dahan sa sayaw, then eventually nahulog sa tattoo. Kasi gusto akong magpatato dati. Walang masyadong information na hinukay ng konti-konti hanggat nahulog na ako sa rabbit hole. Meron palang ibang pananaw or ibang perspective. Parang ganon. So, as far as the tradition is, ang kaalamang katutubo parang iba sa secular na pananaw. So, yung paghahanap ko sa symbolism ng mga tattoo, kung ano bang meaning sa kanila, parang nahulog na sa katutubong pananaw. So, ipakilala ko po ito si Nanay. Nana Juliana Binaod from Kibungkog, isang Tiguhanon na tribo nang galing po dito sa suksok ng bundok, napalibutan ng bundok. Ito po, ipakita ko ang kaniyang pangotob. Ang pangalan po ng kanyang pangotob, ito po, dito po sa kamay muna, kamay. Ito po, kamay. Ang sabi po daw dito ay, pa sa inay, hagdan. Yung hakoran, what we call this is stair. Then, ang iba, ngipon. Yung ngipon is ngipin. Then, iba, daan, road, water. Then, pakaganan, kakino. Kasi mata-mata. May maliit dito na sabi niya, igmata. Saligmata. Saligmata din, maraming mata. Saligmata. Bundok na, pakaganan, kakino. Takorog tupang is papuntang taas at saka ibaba. Bundok, din pakagananig ko. Tirog, siya. Tirog. Tirog. Ito. Ito tirog is, makikita mong tirog is
is nakaguhit dito sa ibaba at dito nakapag-engage. Ano ba yan? Yung may tulay. May tulay dito. So yan ang irog. Irog po. Then tirog. Then dito ano kay pa siya so kaing-ing kay. Kasi ini. Sain. Kakin ganan ko na karaw-karaw. Oh, karaw-karaw. Yung karaw-karaw kasi isang kunta. Timailhan. Karaw-karaw po, yun itong maliit. May karaw-karaw. Karaw-karaw is kalendar namin ng mga tribo. Nanay Juliana Binaod. Ilan taon na po si nanay? Pila ka doon? Ay, ano ka eh? Hindi alam hindi niya alam yung mga edad niya noon, pero may ano naman, may senior citizen. Si nanay is sitintay kadiyot citizen no. Sitintay tris. Ano kaya? Kadiyot citizen no. Sitintay 7. Sitintay 7. Pero hindi talaga niya alam. Baka 100 ka na. Siguro 100 na nanay. Nakako kapag ko hapon. Warad. Wapan. Okay, so. Ano po meaning nung sa tenga ni nanay? Ito po, songol. Songol po ito. Ang, ano kayo pakailabi, kagko kay. Isang maliit din na knife. Iguhit dito para malaki. Si Nanay Elsa, irob lang ang sa kanya. Kasi si Nanay, tirog, kahaldok ka na kani, kuang ka. Bago pa lang si Nanay na nalagyan. Kasi si Nanay noon, mahadlok. No kayo pa siso? Mahadlok siya. Yung natakot siya noon sa kababata niya. So hindi siya nalagyan. Bago lang ito nalagyan. 2000, mukhang 2 taon pa ito. Ikaw naglagay? Oh, Bago din ah. bago din. Ito, same din pero ako sa new generation ko na may sarili akong meaning. Anong meaning naman sa'yo? God is always on my top. Yan talaga. So, dito sa Bukidnon, yung nagpa-practice pa ng tattoo is yung mga Matigsalog, Tiguahanon, at saka mga Manubo groups. Meron pang mga Manubo groups na hindi pa sila neither Matigsalog, neither Tiguahanon, but they speak the same language. All the way to Davao, ang Ata Manubo. So sila yung basically na nagtatato. In a way, siguro naapektuhan yung dynamics sa tattooing practice. Makikita din natin kasi hindi lang sa tattooing practice, makikita natin sa pananamit, sa embroidery, sa sayaw, sa music. So, parang nagsa-struggle sa bawat identity ng Filipino ang indigenousness, yung roots niya, tsaka yung the colonial identity. We continue our journey, immersing ourselves in another community in Simsimon, San Fernando, Bukidnon. So, nandito tayo sa ancestral domain ng mga Matigsalog, dito sa kalagangang bahagi ng San Fernando. Isa sa mga tattooist sa mga Matigsalog na si Inay Pilansa, si Bugad. It's true that tattooing is tied with warrior culture. But it's not limited to that, and that's what we found out, that merong mga lalaki na may tattoo na hindi warrior, hindi nakapagpatay. Merong specific na tattoo na inilalagay only for those nakapatay ng tao. Hindi lahat ng tattoo designs pang warrior lang. Merong mga designations yan eh. Villagers gather over mamaon, also known as nganga or betel nut, catching up before performing a ritual to appease the ancestors and seek protection. Mamaon party. Mamaon party tayo. Sa lahat ng community, yun talaga yung pisa, no? May pag ano, 'di ba? Pag unity, 'di ba? Yung sabi nila ko kanina. Dito nagkakaisa yung bawat isa. Pakikipagkapwa na tayo. Hati-hatian. Kape muna, kape. Parang kape. Bunga, ito yung bunga. Mamaon. Mamaon. Ito yung buyo or manika. Ito yung apog, yung maputi. Apog. Ito yung tabako, crispy. Snack kilo.
dito nagkakaisa yung bawat isa. Pinaghati-hatian nila yung yung mamaon. So pakikipagkapwa na rin. Dito sila. Ito kasi yung parang core nila. Sa bawat gathering nandito talaga. So parang kape, casual lang talaga, relax yung Ano yung mga, pwede bang isa-isahin yan? So ito yung bunga ng mamaon. So yan yung punong kahoy, oh. Tapos dahon ng buyo or manika. Apog, ito yung apog. Tapos tabako. Ito yung dala natin, trisbee. Ito, alag. Tagalog to. Kilala niyo yun, oh. May kasama na masalas Tagalog. Sabi ko nga, maganda to sa t-shirt, oh. May 7 tribes na recognized. Tigaunon, Matigsalog, Talaandig, Tigwahanon, Umajamnon, Manubo, at yung Bukidnon. Pero meron pang mga subgroups within those 7 tribes na hindi na-mention sa 7 tribes. Meron pang Tagulwanon, merong Daraghuyan, Pulangyon, marami pa. Iba't ibang ethnic groups, may iba't ibang mga salita, pero nagkakaisa yung nila. Yung tingnan nyo yung mga sayaw, tsaka mga ritual, mga chantings, may commonality sila. Parang may common factor na nag-iisa sa kanila. Kahit na marami yung mga salita, merong mga commonality na nagko-connect sa mga tribo. Siguro sa ko lang to sa pagre-research ko ng tattoo, kung ano yung nagsisimula kasi kung ano yung meaning nito, ano yung terminology, anong ibig sabihin. So kadalasan hindi mo talaga mahahanap kung anong ibig sabihin sa libro. Walang mga libro na nakalaman yung mga ibig sabihin. Meron tidbits and pieces, pero pagpupunta ako sa mga elders, tapos pinag-uusapan na kung ano yung nabasa ko, parang iba, parang hindi naabot sa naisulat ng libro ang totoo na mga practices. So katulad ng sinabi ni Dato Balagisi sa akin na kahit ilang libro isusulat ng mga dayo na researchers, hindi daw nila matutungkad yung lalim ng kaalaman ng mga ninuno. Nung nakaraan na bumisita ako dito, wala akong planong magpangatob. Nung bumisita ako nung nakaraan, matagal na. Hindi naman masyado. Nung bumisita ako dito, hindi ako nakapag-alam sa ilan na pupunta ako dito, parang biglaan. Tapos nung pagdating ko dito, si Inay Pelanza naghahanda na sa bukos niya. Parang siguro di niya alam kung sino yung pupunta. Pero nung pagdating ko dito, parang ready na lahat. Wala akong choice nakapag-set up na eh. So siguro yung sabi niya na yung araw na yun para sa akin daw talaga, hindi ako nakapag-prepare yung sarili ko. Kaya sa higaunon, nung una akong nagre-research, mahirap talaga hanapin ang tattoo ng higaunon tsaka talandig. To the point that yung mga elders nagsasabi silang wala sa atin yan, hindi tayo nagtatattoo, hindi natin practice yan. So hinayaan ko lang muna. Tapos doon ako tumingin sa may nagpa-practice pa ng tattoo. At doon ako nakikinig, bumibisita ako sa may nakilala ko yung dati ng mga kakilala ng mga lolo ko. Kinakausap ko sila tungkol sa pagtatattoo, kung anong ibig sabihin. So actually medyo matagal akong silang nag-open talaga kung anong laman ng mga meanings, ganon. Kung may tattoo ka, tunay ka na native.
mas tunay ka pa sa native na walang tattoo. Yan yung kung tatanungin mo yung mga matatanda, yan yung sasagot nila. There's room for both contemporary and tradition sa tingin ko. Pero katulad nito na nandito tayo sa ancestral domain, yung traditional talaga. Kasi pag iibahin natin, mawawala yung essence saka yung bahagi na connected sa tattooing. Yung tattoo in traditional sense is remnants from our ancestors. It's history. It's not limited to only one. Hindi siya na limitahan sa isang definition. Kung lalagyan natin siya ng isang definition lang, parang hindi natin mabibigyan ng tunay na hustisya kung ano yung tunay na kahulugan niya. Kasi pwedeng ritual, ganun lang. Kasi yan yung hindi lang sa tattoo eh. Pero yung kwento niya nasa chanting, connected to oral beliefs, and in a way tied up to history. In metaphoric sense sa mga chanting, di ba? So, para sa akin, yung traditional na pagtatuwing is parang mensahe mula sa mga ninuno natin in form of symbols, geometric designs, ganon, na may meaning, na may story. Isang word, wahig or water design, maraming i-extract, ma-unpack pa natin yan. Hindi siya limitado sa tubig lang. Marami pang meaning kung i-unpack natin na nag-uugnay sa history ng mga tao. Kasi yung design na to, parang shoot din sa parang may significance din sa mga higaunin. Kung sa oral tradition, yung behind. Traditionally, the tribe's tattooist chooses the design and placement. For people, Inay selects dinabud, local grass, and tirug, stairs, to be inked onto his skin. One of the last indigenous tattooists in the community, Inay Pinasa hails from Simsimon, San Fernando. A matigsalug manobo, she inherited her knowledge from her aunt and grandmother, and now mentors people in the art of tattooing. Sukod sa akong edad, kay duwa man ang akong mangud. Kuan, mura lima ka tuig. Na dinin man nagsugod, akong iyaan na isa. Kuan, igsuon sa akong papa. Kani, 5 ka tuig. So, 5 ka tuig imong edad, 5 years old. Kung isa ka iyaan nako. Na kani, nag-edad ko 8 ka tuig. Kay pag 17 nakaminyo nako. Di daan kuan. 17, dinagyan daw siya ng tattooingan yung 5 years old pa siya. Nagsimula ng 5 years old. So, yung apo niya ang nagsabi sa kanya na ito yung mga designs na ganun na sa ano ko nga dan sa apo no gani tagkagi sa ini pangatob apo bago. Okay. Kaliwat ni Apo Dabaw. Kaliwat ni Apo Dabaw. Ang imuhang aya nga nagpangatob nga gipatay unya ni malusteng ka. So kuan ani ipakita ang kamot nga naipangatob kana siya mo nagpangatob. So mo ni ang pangatob ni Apo no kis nga Lumpinian. Kani tanan siya may nagpangatob. Siya nagpangatob. Isa ra ba ni kalingkuran nimo? Isa ra. So si Apo Lumpinian yung tiyahin niya yung gumawa nito nung maliit pa siya, parang 5 years old. Tapos isang upuan lang.
Hindi segment. Dili mausap. Tinapos lahat. Na So, kanipod. nagpapatunay na kaya niyang ano yung sakit. So warrior talaga. Kaya na agwanta man nimo ang sakit, na kaya man nimo. Ay. Istoryahin mi amay ato imong giingon sa una nga nag-imuhang sundang karon kay kampila naman sa kalinawan imong gikupay kay malinawon naman ta karon. Istoryahin mi atong sa una nga gitagaan kag sundang sa imong kuan bitaw katuingon ka nga magmagahat man ka kanion. So dal-a mi ato unsay buhaton sa magmagahat, nagtagaan kag sundang then nagritual mo dayon nagsugod na dayon ang magahat. Dal-a mi ana So, istorya. ang ano kuan ingon ana kay ang akong bayaw na dinhi sa Kibungkog nagdekan, nagtagaan ko nila og sundang. Kung ingon sila na ati kay nawala man ang yang imong iyaan kung mag-usab ka nagbalos mao ni ing tadtad mo sa mga tao. So, ito yung mga kagamitan ng mga iba't ibang kagamitan. Ito yung gopos, dalawang klase. Tapos, merong the oldest tool that we have sa Pilipinas na nahukay dito dates back to 1500 BC. So, parang 3,000 years also na yan. It's mula sa buto. Ito na yan. Ano tawag dyan? Wala tayong ano, pero bone tools, it's bone tools. Buto ito. Buto ng kalabaw yan. May isang inay doon na dalawa, incision tsaka handpoke. Hindi na natin ano. Siya huhubad yun, yung sabi ko. Napaisa diri nga nasa suso. Nas Kibungkog dapit gihapon. So yung pagminsan, pwede rin yung ilab. Pwede rin to. May ano pa nga, yung luma talaga, dahon. Galing sa dahon. Iba yung kawayan. So, dito, predominantly, hand incision. But there are few na naghahandpoke dito. Doon sa Magkalungay, Silangon, meron. Doon sa Little Baguio, meron din. Namnam, meron din. Katulad ng pagpangatob, yung iba, doon sa Kibungkog, ayaw nila ng tubig. Parang sa kanila, hindi ganyan, hindi tinutubigan. Pero pagpunta natin dito, tinutubigan palagi. So, every community varies. So, eto, nagamit ko na to. So, ito yung ginawa ko. Isa sa kanila. Basta, nandyan na yan. May saysay ng mga matatanda na encounter ko. May tools daw na galing katulad nito at saka katulad nito. Pero wala pang nakakapagkita. Hanggang oral story na lang na ginagamit nila to. Ang tattoo, nakakapit sa mitolohiya. Nandyan na yung oral traditions inside the meanings and the tattoos. So, nandyan yung oral history. So, history natin ng sinaunang mga ninuno natin. Nakatago sa simbolo. So, kung titingnan mo yung simbolo, fern designs, mountain designs, pero kung huhubarin talaga natin, nandyan yung alaala ng ating pinanggalingan. So, hindi lang na lalagyan kita ng kuro designs. So, ito yung kinoro. Na ako sa kinoro na designs, yung kinausapan. So, yung kinoro na designs, para siyang kalendaryo ng mga katutubo dati. Wala pa kasing kalendaryo nun. Yung ginagamit nila is kinoro. So, yan yung nagsisimbolo ng gabi, umaga, gabi, umaga, gabi, umaga, gabi, umaga, gabi, umaga. Mula sa simula hanggang saan yan patungo. It's a never-ending day and night, day and night. Kani, kuan, sa matud pa sa mga katigulangan sa una, kung dili daw ta magpabutang ani, so dili ta maayo nga babae. Dili ta mailhan nga babae. Kay magtalikod, kay naaman sa likod, kani, dili daw maayo nga babae. Hindi maganda. Kung magtalikod, so dili ganahan ang lalaki nga magminyo sa babae nga walay Mas mugwapa. magwapa og naay butang sa tiyan naay sa kamot.
Diri man nagikan. Siya nagsugod inay. Diri. Diri siya Diri, nagsugod. diri. Ang imuhang sa imuhang tiyan inay sigutok no. Ano susuno ra? Wala. Na kay mo ha? Sususo? Pwede na mo ba makita? Ano ang buwak kisa ba? Lahi man ang Nasa siyang suso. ana ra. Ay, gagamay nga ko. Gamay. Ana ra. Mana siya ang kuan sa lalaki palingin. Ang inyong kuan, o si tiyan manubo sa tiyan. Gotok magilin kasi gaunon. Sa pangatog tagutok no. Okay na ko maaha da sa kay ko waro ko pangatog. Kay sige. Kaliglong dayak da. Kasinto ka. Hindugi daw ko na. Logo kag papet. Taman do na sa puso do na pa sa ilalom. Diri ra sa ilalom sa kanila. Sa pusod. Maura ni siya pero nalay kalahian nga isa. Kay murag mo'y gisuon sa iyahang kuan kay di ba mo bunga man ni siya kuan dito sa kuan kanina way. Mao ni iyahang gisuon tong bunga niya. Murag salanay. Salanay. Ano daw, sir? So, ito yung kinuro yung dalawang style na pagkatali. Ito yung parang minimimik daw niya yung bunga ng uway. No? Bunga sa uway, hanggang Ratan. ng saratan. So, ito na yung design. So, atong ipakita sa pangatob. Anong ikuan? Pwede man naway pangotab diha mo magkapareha. Koro. Tanawan ninyo. Talaga Inay, may kapareho. Dinit gutok, no? Gutok, no? Kapitaw no pagod yung di ka pangat. Muna na siya ang so kung ako ang paghubad lugar ani anggam nga kung sa ato pa adlaw kani pwede matampod. Wa sa langgit no ko na agkatampod. So pila na nakaadlaw ang lipay gikan pa sa mga apo. Ni konekta ka nagpaday, ikaw ang nagpadayon sa kuan sa apo no. Oh, tino mao nay kuan. Mo na sakto nga kahulugan Koro ay ha ni maputlan ug mahuman gyud. Mamatay. Saka na matampod. Saka na maputol yung sa kanila pag mawala o mamamatay, wala na sila dito. So ang kuro pod, ang kuro nandyan din sa sa suso nila. So pag pinapadedinan nila yung bata, symbolism na rin napupunta doon yung naging the addition sa lahat. So, yung pagtatattoo, yung mga meaning sa mga tattoos, tinuturing itong sagrado. Katulad din ng iba't ibang bahagi ng kultura, pagcha-chanting, pag-embroidery, pag-weaving, kahit ano yung makikita, paggawa ng kuglong, kung sa higaunon talaandig, katyapi. So may symbolism ito na hindi basta-basta pwedeng sabihin ng mga matatanda. May protocols bago muna natin pwedeng pag-usapan to. Pero merong surface level of information. So siguro yan yung mga nasa common knowledge na pwede lahat alam na ng lahat. Katulad nga nung nagtanong tayo sa Kibungkog na ano yung ibig sabihin ng pangatob, yung first na sagot talaga, tunay na katutubo, tunay ako na manubo, tunay ako na So it's the safest way na hindi natin pwedeng mabibreak yung protocols na nandoon. Kadalasan kasi yung concept na yan, hindi pa yan nila naiintindihan. Until a day comes na merong kano na pupunta dito, magpapatato, sige, bigay mo sa akin yung kamay mo. Tapos sabi yung foreigner, hindi sa kamay, dito ko ipalagay. Tingin sila, hindi nila mag-grasp. Bakit? Bakit? Yung sa isip nila. Parang, eto yung medyas, ba't mo sa ulo mo? Parang ganun yung you let the tattooist do their profession. Parang tabo na kukunin mo yung responsibilidad nila and you take it upon yourself. Pinagtiwalaan sila ng mga matatanda nila na wala na ngayon, na naging ninuno na eto yung history natin. Ikaw yung magpatuloy, magsaysay para sa kanila. Wala tayong written tradition, pero meron tayong tattooing tradition.
may responsibilidad ako bilang isang younger na tattoo artist na ipakita din sa mga kabataan na ang dapat ang ating tattoo ay hindi mawawala sa ating tribo kasi ito lang talaga ang pagmana ng ating mga elders. Responsibilidad natin ito. Nung pagsimula kong pag-research, hindi ko na priority yung pagre-revive. Kasi nalulun ako sa meaning, kung ano yung story. Parang doon ako nakafocus. Then, nung na-realize ko na history pala to, yung hindi nakasulat sa libro, and then it became, kailangan itong ma-preserve. Kasi, kung mawala na yung tattoo, mawala na rin yung story behind it. Mawala na ang history natin.